What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today guys, nandito tayo sa Nike Factory Store. Dito yan sa SLEX MAMPLASAN. Ayun guys, nakikita nyo ba yun? Pag nakita nyo yan, nandito yan. Nandito itong NFS. Okay? Tingnan natin kung ano mga available dito. Let's go! At guys, nandito na nga tayo sa loob ng Nike Factory Store. Dito yan sa SLEX MAMPLASAN, dito sa Michelle. At ang daming pa rin mga sapatos. Ito nyo kung gaano kalaki ito guys. Ang dami yan. Hindi ko kayang isa-isahin yung mga yan. Pero pipili na lang tayo ng mga sapatos, no? At yung ibang mga apparel nila kung mayroong mga nakasale. Pero bago ko pakita lahat ng mga yan, palike muna itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like kang updated sa lahat ng mga pinapakita natin mga solid na mga sneaker deals. Anyway guys, hindi ko na papatagalin to. Let's go. Okay guys, alam ko maraming tatanong sa inyo tungkol sa mga jersey, no? So ito, may jersey dito. At Kawhi Leonard dito. Ayan ang price niya, no? 3,795, 20% off. 2,900 na lang ngayon, no? Kawhi Leonard. Okay. Parang yun lang yung nakita kong jersey dito. Wala na ako nakikitang jersey. Pero ito maganda tong hoodie na to, Nike, no? So, tingnan natin. So, 2,300 ngayon, 1,895, 20% off lang. Ito yan. Tapos itong mga Nike na Jordan pala, Jordan Manila. So, tingnan natin kung magkano price nito. So, dati siyang 1,395 ngayon, 1,195, 10% off. Okay, tapos ito meron din siyang long sleeve Jordan. So, tingnan natin yung price nito. Ayun, 15% off, 1,495 na lang siya. Eto yan. Ito pa pala guys, meron pa palang mga natatagong mga jersey dito. Paul George. Oh, ayan. Clippers. May siya sa Clippers, puro Clippers, no? So, tingnan natin ang price nito. 25% off, dati 5,300, ngayon 3,995 na lang. Bakit mas mahal to? Mas maganda kasi to. Ito yung medyo butas-butas, no? Ito yung Giannis naman, ito yung Compo. So, 3,795 siya. Okay. Ito Thomas, Isaiah Thomas to, no? Isaiah Thomas pero walang price. Nasa na yung wala, hindi ko makita yun, yung tag nya wala din, walang price guys, pasensya na. Paul George, nakita na natin ito, sando lang. Ikutan natin to, parang wala na ako nakikita guys, wala na ako nakikita jersey. Tingin tayo dito mga joggers, tingnan na natin, no, kung magkano siya. 20% off, 2,395. Okay, tapos ito meron ditong hoodie ni Giannis Rick, 2,995 na lang yun. Okay. Tapos dito mga shirt, tingnan natin itong shirt na to, sample lang. Ito na lang hoodie. Ayan, 4,795. Itong shirt na to, nasa may tag niya, hindi natin makita yung tag. Yung mahirap kasi guys sa mga shirt hindi malaman kung nasan yung tag. So ayan, itong shirt na lang na to na Nike, ayan, 20% off, 1,400. Ngayon guys, dito na tayo. Ayan ang mga sapatos. Nakita nyo ba yan? Simulan na natin dito. 20% off. Tingnan natin. Magkano ba ito? Janowski. Walang price ito, 20% off din. Wala rin presyo. Okay, so yung tignan, malamang wala rin presyo yung mga iba dyan. Dito tayo ngayon. 20% off. Alam ko, ito 7,795 yan dati. Ito, 15% off. Ito yung 20 pala. Ayan. Tapos ito, 15% off din. Okay, so tignan natin, no? Ito, ayan, sapatos na to, ayan, 15% off guys. Ayan. 6,495. Okay, 6,495. Ito naman yung naka 20% off na pala to. Okay, so ito yung price nya. Okay, 6,195. Ito naman guys, ito ang presyo nya. Okay, 6,495. Ito naman, ang presyo niya ay ito, 15% off. 15% off. Ito naman, Westbrook na one take, kulay green. Okay, kulay green siya. At naka 20% off, 3,995. Etong Westbrook naman ito ay ito, 10% off lang, 5,995. Okay. Ito naman guys, Jordan 33. Okay, ito ang price niya. Ayan, 7,300 pesos. Ito guys, Zoom Renegade. Okay, ayan ang price niya. Ito naman, Jumpman 2020. Ito ang price niya. Etong Jordan Zoom Runner guys, ito ang price niya.
7795 dati, ngayon 6495. Ayan, Jordan 35 guys, sisterhood colorway. Okay, ito yung price niya. Ito naman guys, fire red colorway. Ito yung price niya, 20% off lang. Itong Westbrook na to guys, ito ang presyo niya. Ito guys, KD13. So ito yan, so labas natin. Ito siya. Okay, ito yan. Ito isa pang KD13. Ito naman yan. Okay. Ito guys, Lebron, no? Lebron 16. Pero ito yung astig, ito yung remix. Ayan, no? Kita nyo, astig. Panalo din ito. May zoom freak din sila dito, zoom freak 2. At ito siya. Ayan. Kung naghahanap kayo ng presto guys, ayan, may presto sila. At ito ang price. Ito naman, Space Hippie. Ayan, 5395. Ito guys, one take, Westbrook. Ito yung price niya. Ito guys, Jordan Max 200. Ito ang price niya. Ito naman, MA2. Ito ang price niya. Ito guys, isa pa. Ito yung price niya. Ito naman guys, ang price niya ay ito. Air Max Fusion. Ito yung price niya. Ito naman guys, Air Max Deluxe. So ito yung price niya. Kanina guys, di natin alam kung magkano to, no? Pero ito alam na natin kasi ito siya. Ito ring Janowski guys, di natin alam kung magkano presyo niya kasi ito siya, 3995 na lang. Ito guys, fly by mid, ayan ang presyo niya. Ito guys, ang price niya ay itong zoom rise naman na to guys. Ayan, kita nyo kung magkano siya. Ayan, 5.7. Yung sa akin binibenta ko lang 3.5. Ito guys, fly by mid 2295. Ito na 30% off. Okay. Zoom assertion. Ayan siya. 2795. Zoom rise 2. Okay. 30% off. Ayan. 4995. Ito isa pang zoom rise 2 guys. Ito naman 30% off din. Ito guys, Mamba Focus 15% off. Kylie 7. Okay, ito price nya. Ito naman guys, Kylie Flight Trap 4. Ito ang price nya. Ito Kylie 6 guys, Kylie 6 yan. At ang price nya ay ito. Ito Kyrie Hybrid pa ito, Hybrid S2. Ito yung price nya. Kyrie 6. Ito naman Kyrie Low 3. Okay, ito ang price nya. Nike Air Zoom BB NXT or Next. Ito yung price nya.
Okay guys, so yun na nga, no? Dito ko na muna tatapusin yung ating video. Dito nga yan sa loob ng Nike Factory Store. Dito yan sa SLEX MAMPLASAN sa Michelle. Sana nag-enjoy kayo. Sana mayroon pa rin kayong mga nagustuhan mga sapatos kahit hindi ganun kalakas yung sale nila, no? At the end of the day, sinishare ko lang naman sa inyo kung ano ang meron dito. Kaya sana huwag nyo namang i-downvote kung hindi nyo gusto yung sale. Okay guys, anyway, that's about it. Sana nag-enjoy kayo sa video na to, and if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.